Hi everyone! Welcome to my channel. I'm Juvita. Today, we're gonna cook Pancit Canton. The ingredients for Pancit Canton are Canton noodles, half a kilo chicken breast, 1/4 cabbage, 1 piece carrot, large onion, half green capsicum, 1 whole garlic, 1 spoon black pepper, 1 piece Knorr Cubes, 1 piece magic syrup, dato puti soy sauce, and cooking oil. Now let's start cutting. Kinat ko na yung chicken breast kanina. Cube cut. Guys, let's start cooking. Ngayon, painitin lang natin yung kawali. Pag mainit yung kawali, ilagay na natin ang cooking oil. Ayan. Sunod natin ilalagay, kahit hindi na ganong mainit yung kawali guys, ilagay na natin ang onion. Smell nice guys. Nice smell. Ngayon, lagyan na natin ang garlic. Nice. Halu-haluin mo lang siya. Yan. Ilagay na natin ang chicken breast. Yan. So guys, i-ano nyo lang siya. Low heat. Hinaan nyo yung apoy para maluto. Mag-antay lang tayo ng ilang minutes, tapos i-check ulit natin. And guys, haluin lang natin siya. Tapos, ilagay na natin ang pepper. Masarap rin guys, maraming pepper. A lot of pepper. Tapos, kalahati lang ng, half lang ng Knorr Cubes. Kasi mamaya lalagay natin yung kalahati sa sauce. Half lang. Later, we will put it in. Mix lang guys. Let it melt on our cubes. I feel hungry. Let's put carrots. Lutuin lang natin yung carrots ng 3 minutes. Tapos, yun na. Takpan natin. Because now it's cooked. We transfer into the bowl. Tan! Nice guys. Ngayon guys, lalagyan natin siya ng water. Not much water guys. Yung ibang people gusto nang may sabaw yung pancit. Yung iba naman, ako yung ibang people naman gusto dry lang yung pancit. Ako choice ko yung dry na pancit. Knorr Cubes. Knorr Cubes. Tapos, soy sauce. Try nyo lang guys. Ayan. Kasi yung Pancit Canton, maalat na siya. Kaya huwag nyo masyadong damihan ng soy sauce. Lagyan na tulta. Takpan natin guys. Ngayon, pakuluan lang natin siya. Then guys, it's boiling now. Let's put the Pancit Canton. Push mo lang siya guys. Tapos guys, haluin mo lang. Haluin lang siya. Tapos pakuluin lang natin siya guys. Yan, madali lang siyang maluto. Yan, pakuluin lang. Lagyan na natin itong capsicum. Lagyan na natin ang cabbage. Haluin lang guys. Haluin lang natin siya. Smell nice. Lagyan na rin natin ang meat. Oo nga pala guys, kaya hinuli ko yung cabbage tsaka capsicum kasi masarap siya pag half cook lang. Crunchy. So ngayon, lagyan natin ang meat. Yeah, beautiful. Colorful guys, no? See? Ngayon guys, lagyan natin siya ng onting toyo lang. Onti lang. Onti lang yan. Ang kasabihan sa aming mga Pilipino kasi ang pansit ay pampahaba ng buhay. Occasionally, niluluto to. Especially pag birthday, ito ang hinahanda. Kasi yun nga, yung mga kanununuan namin.
Ang pansit ay pampahaba ng buhay. So, lagyan natin ang magic sarap. Inuubusin, kalahati lang. Then guys, tikman natin. Let's taste it. Tasty guys. Few more minutes guys. Okay guys, now pancit is done. Thank you for watching. Hope you enjoyed it.